Ngayong araw mga Marikoy ay graduation ng aking pamangkin na si Argos, kaya naman naisipan namin magluto ng maha blanca. At syempre ang aking tatay ang expert dito sa maha blanca kasi may sukat-sukat ito mga Marikoy. Syempre kailangan na mabilis ang pagluto nito mga Marikoy, kagaya nito ayan ang sinasabi ko, kailangan na agad ilipat sa lagayan dahil ito ay mabilis tumigas mga Marikoy. At syempre mabilisan din dapat ang paglipat. At tingnan yung ginagawa ko, ang bagal ko, 'di ba? Kaya naman tingnan nyo. Sa bagal ko mga Marikoy, bigla nang tumigas at nahirapan akong pantayin sa ating lagayan. Ayan, tingnan nyo, bako-bako, para lang mukha na sobrang dami ng bako-bako. Ay, joke lang pala. At ayan na nga, syempre, paarte-arte ko yan mga Marikoy. Nilagyan ko yan ng dahon at ginupitan. At syempre, kasama na rin dyan ang pagprito ng lumpiang Shanghai para mabilisan ng mga Marikoy. Ayan na nga, lalagyan na natin ng dinurog na peanut or mani na binili lamang namin dyan sa kanto. Kung makikita nyo mga Marikoy, hindi talaga pantay ang ating maha blanca. Kasi nga naman mga Marikoy, mabilis tong tumigas kaya hindi ko kaagad na pantay. Ayan na, dalawang lagayan yan mga Marikoy, kaya naman nabiyak-biyak nakakapantay ko kanina. At syempre napagalitan tayo ng aking tatay kasi daw hindi ko kaagad pinantay habang hindi pa siya matigas. Ayan na, pira-pirasuin na natin. Siyempre, ikat natin yan ng square-square. Para naman sa mga kukuha, mabilis lang na kuhain dito mga Marikoy. Ayan, ganyan nga ang paghiwa niyan. Pantay-pantay para walang lamangan, 'di ba? At syempre pa, ito ay dadali natin doon sa bahay ng aking kapatid dahil sa kasalukuyan sila ay nasa city pa dahil doon ginanap ang graduation ng aking pamangkin sa kanyang moving up ceremony dahil siya ay kinder. Kahit kinder lang yan mga Marikoy, ipagdiwang natin kasi nga naman nakakatuwa yung mga chikiting na kagaya niya na bibong-bibo. At syempre pa, kasama ko dyan ang aking mga pinsan or ang aking pamilya. Ayan na nga, tumirik ang ating camera. Ayan ang pinapakita ko yung ginawa natin or pinirito lang naman na Shanghai. At ayan na, ready na yan dalhin mga Marikoy. Andito na kami. Agad-agad yan. Dahil syempre ang aking kapatid ay mahilig sa salad. Gumawa siya nitong salad ng lettuce dahil meron sila mga Marikoy ng greenhouse or yung hydroponics lettuce sa kanilang rooftop. Ayan nga, dahil kailangan siyang picturean kasama ang kanyang mga handa. Siyempre kasi dyan tayo magaling sa picturean bago tayo magkainan. Kaya naman siya ay gutom na. Ayan, nagdadabog na. At ito nga ang kanyang mga handa na masasarap. Meron niyang congratulations Argos na cake at puto ng Goldilocks. At siyempre may ginawa rin ako dyan na matamis na may sago na mango, fresh mango. At ito nga, and dito ulit makikita natin na siya ay nagsasali na dahil siya ay gutom na gusto nang uminom ng malamig. Ayan na, nagbibigay na ng plato. Ibig sabihin, umpisa ng mga Marikoy ng kainan. At syempre, meron din kami mga bisita. Kaunti lang naman. Kami-kami lang naman mga Marikoy. Syempre, kapamilya, paulit-ulit lang yan mga Marikoy. Kami-kami lang din naman ang nagsisipuntahan. Ayan na nga, ito yung paborito din ng aking pamangkin na si Shanti, ang greenhouse tuloy, green salad. At syempre pa, ayan, nabawasan na rin ang ating maha blanca. Meron din siyang pala mga handa mga Marikoy ng pansit gisado at syempre yung sutanghon gisado. Ito nga Marikoy, mainit-init pa yan na in-order lang dahil wala ng oras. Tosukin na yan ang Goldilocks na puto. Ayan na, kumukuha ang aking pinsan at mamaya kukuha din tayo mga Marikoy. Dahil paborito ko ang pansit gisado, lalo na pag mainit at maraming gulay. At maya-maya lang mga Marikoy, kakain na rin tayo dahil gutomers na rin ako. At ito na nga, pauwi na tayo dahil tapos na ang kainan at syempre hindi mawawala ang Sharona. See you mga Marikoy, God bless!